The information contained herein should not be used as substitute for the advice of an appropriately qualified and licensed physician or other healthcare provider. The information provided here is for information purpose only. The views and opinions expressed in the media or comments on this channel are those of the speaker or podcaster and do not necessarily reflect or represent the views and opinions held by this podcast network. This podcast is brought to you by Guerrilla Podcast Syndicate, powered by Kangaroo Fern Media Lab. Kangaroo Fern is Australia's independent video and podcast management agency with a mission to help individuals and entrepreneurs to start their own podcasts and harness the power of podcasting. A Kangaroo Fern production. A Guerrilla Podcast Syndicate production. Are You Okay is a podcast that talks about anything on emotional, psychological well-being. Kahit ano, basta kayang sagutin, pwede. Andito ang Are You Okay para tulungan kayo at bigyang linaw ang mga bumabagabag sa inyong mga saloobin. Are you okay is a question you can ask somebody, start a chat, and even save a life. Kasama si celebrity psychologist Camille Garcia. Powered by Guerrilla Podcast Syndicate. Magandang araw mga onliners. This is episode 10. Una-una sa lahat ay nagpapasalamat ako sa Guerrilla Podcast Syndicate sa opportunity binigay nila sa akin. At the same time, I would also like to thank ang Kangaroo Fern Media Lab podcast management for reasons na kundi dahil sa kanila ay siguro ay hindi maiaayos itong aking podcast at magaganda ang kalalabasan, especially pagdating sa editing. Okay, sana wag niyo pong kakalimutan na hindi lang po pag-like ang gagawin, kundi mag-subscribe po kayo. At the same time, you can share ang aking podcast para naman dumami yung ang mag-review nito. At the same time, makakatulong din po kayo eventually. Ano ba ang pag-uusapan natin ngayon? Hindi naman ligid sa inyong kalaman na last week we experienced, sabihin na natin, one of the parang horrifying and devastating typhoon. Dahil kasi, ewan ko ba, itong sunod-sunod na bagyo, talagang umabot sa punto na dati hanggang signal number 3 lang, ngayon may signal number 4 pa, tapos may signal number 5 pa. So talagang yung mga naapektuhang lugar ay sobra-sobra. Pero ang nakakalungkot at nakakagulat, ang ibang mga naapektuhang lugar, wala namang typhoon signal pero bumaha at naging matindi ang kanilang karanasan to the point na everything is washed out, pati bahay nila. Are you a podcaster who's getting frustrated because your show results are not in your favor? Are you losing hope because you feel like podcasting doesn't help you generate income? Are you a podcast service provider who is struggling to meet your clients' expectations? If yes, head on to www.podkai.com. Book a call with the founder of Podkai Media, Kai Villanueva, and get clear and proven strategies to earn through podcasting. So, ano ang pag-usapan natin is how you'll be able to cope dito sa stress na nangyari, especially at this time na merong isang unos. Hindi lang siya sakuna, kundi isang unos. Okay, during this time of stress, yung personal coping resources natin, talagang importante na meron talagang mga adults. Hindi lang sabihin natin na yung mga bata ang apektado dito, pero most especially mga adults. And at the same time, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na ang problema, it doesn't necessarily mean yung stress out tayo dahil nawala lang yung bahay natin, na wash out lahat ng gamit. Kundi meron din pagkakataon na we think of paano tayo babangon. Especially this is something na affected ang ating finances. So there is financial issues involved. At the same time, sabihin natin talagang totally wala. Hindi natin alam kung paano mag-uumpisa. Makita nyo lang yung kalat, makita nyo lang yung putik at yung kung ganong kalaki yung damage na nangyari sa bahay, or kung wala nang kayong makikitang damage dahil wala na kayong nakitang bahay, it's something so stressful. Ang mga tao
at this point, pag nagkaroon ng ganitong klaseng sabihin na natin, unos, ang nangyayari, may mga pagkakataon na iba't iba ang reaksyon. Merong iba na madaling nakaka-cope sa sitwasyon na parang sasabihin, kaya natin to, babangon kaagad tayo. Pero merong iba na talagang, it's like having this kind of emotion na katulad ng namatayan. So there is grief. So ano ang mga pangyayari na talagang mapapansin natin? First and foremost, yung recurring physical discomfort, such as yung sumasakit yung tiyan, sumasakit yung ulo, kumisan yung buong pangangatawan, nagkakaroon ng pagkakataon na nanginginig ka at hindi mo alam kung paano at balisang-balisa ka, hindi ka makatulog, especially kung napunta ka sa evacuation center. Your podcast journey starts here. Take the first step on your side. Hustle with us. It starts with a great domain. Get your podcast web host with Beard and Coffee at www.beardandcoffee.com.au or find us at Facebook. Second, yung tinatawag nating avoidance behavior wherein parang ayaw mong tanggapin na bakit ba nagkaganto? Paano nagkaganon? Wala naman signal. Pero sumobrang baha. Ba't natangay yung bahay namin? 50 years na ako nakatira dito sa bahay namin. Pero ngayon lang ako nakaranas ng ganito. Di ba yung mga ganong classic reaction to the point na you avoid talking about the unpleasantries that happened. And it comes to a point na parang ayaw mong mag-participate na parang lalo na pag dumating ng ayuda at ibibigyan na kayo ng parang relief, you relay or relegate it to other people. Kayo na lang, bahala na kayo. And that emotional changes is really something to the point na yung nag-uumpisa na nag-sink in na sa iyo yung lungkot. And in such cases, nandun na yung possibility that you're experiencing fear, anxiety, and then eventually, merong possibility na magkaroon ng depression. So, ang masaklap dito, sa pangyayaring ito na talagang sabihin na natin, nakaranas kayo ng hindi maganda sa bagyo, meron pang mga kaakibat na mga problema. Like yung possibility na, bawa nag-iisa lang kayo, single parent kayo. So you felt so bad na talagang hindi nyo kaya yung problema, lalo pa kung marami kayong anak at meron kayong mga magulang na asikasuhin. Pangalawa, yung possibility na during that time, meron kayong sakit. O kaya naman, yung time na yun, talagang buntis kayo at malapit na kayong mga anak. So everything escalates to the point na lalong tumitindi yung stress. So, kaakibat nito, yung tinatawag nating mga financial problems. Paano kayo babangon? Kahit na nagtatrabaho kayo, paano makakabuo ng bahay? Itong kakarampot na sinisweldo ko lalo pat panahon ng pandemic. At the same time, nag-iisip din kayo na paano kayo makakabangon kung wala naman kayong masisilungan for the next few weeks, or at the same time, may mga pagkakataon na hindi nyo alam. Talagang walang kasiguraduhan kung hanggang kailan na mayaayos lahat yung mangyayari dun sa nawalan kayo ng bahay, nawalan kayo lahat ng mga gamit and everything. So, this particular stress, sasabihin nyo, ano ba to? Ang may dahilan ba nito ang problema ko ba talaga yung stress na it comes to a point na hindi na ako magkaroon ng pagkakataon na mabuhay ng normal at yung mga activities na dapat kong gawin, it comes to a point na parang hindi ko siya magawa. Kasi masyado akong stressed out, masyadong toxic na yung nararamdaman ko, meaning to say, masyadong yung bang gulong-gulo at confused kayo dahil hindi nyo alam kung ano yung nangyayari. Okay, is this a bad thing na makaramdam kayo ng ganito? Stress is something normal. Remember, palagi ko nga nasasabi sa inyo na normal na magkaroon tayo ng reaction sa stress. But some level of stress is like saying na nakakatulong. Kasi it helps us to meet yung possibility na, hindi, kailangan
Next week, makabangon ako. Next week, magkaroon ako ng pagkakataon na makahanap na ako ng bubong at poste para sa bahay. And then keeps us pushing to the point na, kaya ko yung linisin. Pagdating ng Sabado or Linggo, makakapaglinis na ako. We are Independent Podcast Network. We are Guerrilla Podcast Syndicate. Would you like to hear your brand while supporting quality podcasts? Contact us now at advertise@guerrillapodcastsyndicate.com. So that's one way of saying na stress can help you. But there's a possibility na itong stress na to, yung bang sabihin na natin, how you'll be able to manage it is how difficult you'll be able to cope dun sa situation. Definitely, you can cope stress in a healthy way, but there are some ways na talagang nagiging negatibo ka. Parang ayaw mo na magtrabaho, na talagang nakikita mo palang yung kalat, yung putik, yung dumi na nangyari sa bahay mo, ayaw mo na magtrabaho. So, what are the best ways for you to be able to relieve this stress? Kasi, alam nyo, ang hirap kung it will linger to yourself na wala ka ng pagkakataon na you will be able to feel comfortable. Kasi ang iisipin mo na lang puro maraming problema, parami yung mga problema. So, anong mangyayari sa'yo? You'll end up na talagang wala ka ng kakayahan para gumawa ng mga bagay-bagay because yung mga changes sa behavior mo can really make you feel na talagang you're so alone, you feel so withdrawn, you feel na talagang helpless, you feel so worthless. Eto, magkakaroon ka ng depression. So, tandaan natin, 5 bagay lang ang pwede kong parang sabihin na natin tip. You have to get real. REALL. R is for rest. Try your best na magpahinga. Try your best na makatulog. Try your best na at this point na sobrang adrenaline heightened yung mga emosyon natin, lahat, pati kaisipan natin, yung diwa natin, masyadong nag-iisip. Make sure na yung ating mga muscles medyo i-relax nyo naman. Huwag yung masyadong tensyonado. Kasi pag masyadong tensyonado yun, ay maninigas yan. Parang lahat na lang ng buong katawan mo pupulikatin and you will experience pain. So, meron tayong tinatawag na sleep debt. Ibig sabihin, kung halimbawa ngayon 2 oras lang ako nakatulog dahil sa sobrang pag-aalala ko sa bagyo, tapos bukas 3 oras lang. Remember, you're supposed to sleep within 8 hours a day. Baka mamaya pagdating ng Sabado at Linggo, buong araw kayo matutulog. At hindi nyo maiiwasan yung ganong klaseng pagtulog. So, at this point na nangyari yan, nandiyan kayo sa evacuation center or nandun man kayo, huwag naman kayo pupunta sa kalit. Baka mamaya, masagip pa kayo lalo at malaking disgrasya. Try yourself to make it a point na you rest in something na kahit nasabihin yung nakalatag lang kayo sa karton or kaya naman ay nabigyan kayo ng banig, matulog kayo. Bago kayo matulog, manalangin kayo na kakayanin nyo yung mga pangyayari na ito. Next, after R is E. E is for eating, utang na loob. Huwag kayo magpapagutom. Meron pong ayuda. Kung meron man kayo at maraming nakikiusap sa lahat ng platform, social media, sa mga telebisyon, sa radyo and everything, kung paano makakatanggap ng ayuda, kahit sabihin nyo na nasa remote na area kayo, kung meron kayong makuhang ayuda, kumain kayo. Malaki ang nagagawa ng pagkain, hindi lang po para sa kalusugan. Ito rin ay para sa ganun maging maayos ang inyong kaisipan. At talagang makakapag-isip kayo makakapag-diskarte kayo kung anong pwedeng mangyari or paraan para may ayos nyo yung pang-araw-araw na buhay nyo or at the same time yung mga possible plans nyo in the near future. The useful pleasure of eating may be something yung talagang sasabihin nyo, wala akong gana. Hindi ko na kayang kumain sa nangyayari sa buhay. It might be diminished
But then eventually, you should know na hindi kayo pa pwedeng malipasan ng gutom dahil isa po sa mga kadahilanan kung bakit nagkakaroon ng mental health issue ay ang hindi pagkain at ang hindi pagtulog. A is for air, as in yung hangin. Okay, this may sound so obvious, but then attention to proper breathing is especially critical at this point. Yung hindi po buntong hininga, ang iniisip natin ang pag-isip natin yung paghinga ng malalim at pag-exhale, para sa ganon, yung deep breathing exercises can help you relax, can help you relieve those tension na nararamdaman ng katawan nyo. At the same time, you will be able to activate yung mga parasympathetic nervous system na sa ganon, mag-cooperate yung buong katawan nyo na makaramdam kayo ng pleasure sa paghinga, mabawasan yung tension. At the same time, nakakababa po ng inyong presyon. So talagang importante ang hangin. Next, L. L is letting go. We can change the fact that highly stressful events have happened or are happening. But we can change how we interpret and respond to events. We know na talagang yung mga pagbabago at yung mga hirap na nararamdaman natin, bahagi ng buhay yan eh. But there can absolutely be value in processing and validating itong pangyayaring distress na to. Ibang mga tao, siyempre talagang tumutulong sila para sa ganon, makagawa ng paraan, kinakausap kayo. At the same time, they try na, sige, mag-meditate tayo, magdasal tayo, level up your spirituality. And there may be strong, intense emotional reactions during this time. Dahil kasi, parang sasabihin nyo nila talagang, lalo na, sige, ilabas mo yung iyak mo na yan. Ilabas mo yung nararamdaman mong negatibo. Accepting circumstances that cannot be changed can help to focus on circumstances that can be changed. And in that way, part of letting go can involve looking beyond the present and looking forward to the future. You should be able to find ways to turn away from the negative thoughts and feelings related to stress. Sasabihin nyo, ang hirap naman yan. Alam nyo na nga nakakaramdam ng hindi maganda, tapos sasabihin nyo, gagawa pa kami ng paraan para mawala yung negative thoughts. Kaya nga kami, namatayan kasi binabantayan yung bahay namin, hindi nakaalis si tatay doon, inagos. But then remember, those things, hindi natin talaga mapipigilan yan. Hindi natin masasabi na talagang bakit ganito, bakit kinuha sa inyo, bakit nawala itong mga bagay nito. It can, sabihin natin na it may be easier said than done. But keeping an optimistic orientation towards this is the key. Like what you hear so far? Make sure you never miss an episode by clicking on the subscribe button now. This podcast is possible by listeners like you. Thank you for your support. Now back to the show. So try to let go so that you'll be able to move on. Another L is for leaning in. Ano ibig sabihin nun? It refers to the process of taking decisive actions to move forward. Being active instead of passive helps people more effectively manage yung stress. Kasi, ang nangyari, one thing na pag wala tayong na-accomplish sa buong araw na to, tapos wala tayong aksyon na ginawa para matulungan natin yung sarili natin, yung pamilya natin. So it's not a letting go, it's a letdown. Leaning in makes you think kung ano ang gagawin natin para makabayad tayo, saan tayo pwedeng humingi ng tulong, paano tayo makakagawa ng paraan para sa ganun makasurvive tayo sa araw-araw na nangyayari sa atin. REALL or being real is about managing stress. It's about tapping into our resiliency. Being resilient is officially defined as a phenomenon whereby individuals show positive adaptation in spite of significant life adversities. Yung mga trauma, yung mga stress na nangyayari natin, at ganyan tayo mga Pilipino. Meron tayong tinatawag na resiliency.
hindi lang talaga natin masasabi na palaging kailangan maging resilient tayo. But then, nakakatulong ang pagiging resilient dahil kasi kung makikita nila na napaka-positive ng outlook natin sa buhay, siguro yung mismong mga kaanak natin, mga anak natin, yung mismong mga kamag-anak natin will be able to be motivated na makagawa ng paraan para maiayos or maibangon natin muli ang ating buhay. Keeping in yourself na ang ating kaisipan, ating katawan ay talagang kinakailangan magkaroon ng tinatawag na resiliency and to be able to stay real, REALL. It's about positive stress management. Importante yan. Sa akin lang po, ganito. Kung kayo po ay talagang sabihin natin ay nakakaranas ng matinding kalungkutan, it is something normal. Pero sumobra pa po yan at umabot na ng Desyembre at ganyan pa rin po. It's about time that you have to look for somebody to help you out. Try your best na merong kayong makausap. Importante yan. Do not allow yourself to be able to experience yung tinatawag nating PTSD or post-traumatic stress disorder. Kasi po, nangyayari rin yan na yung mga nangyaring itong stress na to, para sabihin nyo, okay kayo ngayon at hindi kayo nakikipag-usap, pero pwedeng maramdaman nyo yan in the next few months or the next year to come. Sa lahat po ng mga tao na nakikinig at nakikita ako, it's about time that we try our best to help each other. Huwag po kayo magpaloko na may hihingi po ng donasyon sa inyo at kung saan lang po mapupunta. Ang dami ko na nakikita sa social media na sabihin na natin, nakakakuha ng mga donasyon pero napupunta sa kanilang sariling bulsa. Try your best na to be able na makagawa ng paraan to help other people at anyway. Sabi nga nila, kung hindi man kayo makapagbigay ng cash in kind, yung dasal na pwede ninyong ibigay sa mga na pwede ninyong sabihin para maging positive ang outlook ng mga tao, importante yan. So hanggang dito na lang po, hanggang sa susunod na episode. I'm hoping that I'll be able to upload this for reasons nga po na hanggang ngayon wala kaming internet services. Maraming salamat po. Bye. Thank you for listening. Make sure to visit our website at www.guerrillapodcastsyndicate.com where you can subscribe to the show in Apple Podcasts, Google Podcasts, Spotify, Stitcher, or via RSS, so you'll never miss a show. While you're at it, if you found value in this show, rate and review this podcast and share it with your friends. You can also join the conversation with Guerrillas RE on Facebook, Twitter, and Instagram. Please consider on making a donation to help us keep making the podcast you love. If you have any questions, feel free to reach out to us. A Guerrilla Podcast Syndicate production.